Ibigay muna ng ating pong panahon, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Sipaeng. Huli itong namataan sa bahagi ng Ilocos Sur at taglay ang lakas na hanging umaabot sa 110 kilometers per hour at bugso na 135 kilometers per hour. Samantala, napanatili naman ng bagyong si Queenie ang lakas nito habang kumikilos sa silangan ng Mindanao. Huling namataan ang bagyo sa layong 430 kilometers sa silangan, timog silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay ang lakas na hangin maabot sa 65 kilometers per hour at bugso na 80 kilometers per hour. Inaasahan pong hihina naman si Queenie at tuloy ang magiging low pressure area na lamang bukas o kaya'y sa Webes. At sa pinakahuling balita po sa naging pinsala naman ni Paeng, umabot na sa 101 ang naitalang namatay kasa bagyong Paeng. Sa tala po ng NDRRMC, 70 ang nasugatan habang 6 na po at 6 ang nawawala pa. Mahigit 2 milyon naman ang naapektuhan ng bagyo at mahigit 200,000 pa ang nasa evacuation centers. Halos 5,000 bahay ang nasira habang mahigit 70 tulay ang hindi pa rin madaanan. In terms of casualty, hindi pa mataas ito. Ang dahilan po dito, yun nga, mga landslides and flash floods. So we just need to conduct our rapid assessment and hopefully come up with solutions, no, or improvements pagdating po ng oras. Sa tala naman ng Department of Agriculture, 1.3 billion pesos ang pinsala ng bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura at kabilang dito ang halos 67,000 metric tons ng pananim habang mahigit 50,000 magsasaka at mangingisda ang apektado. So we have to see kung ano pang pwedeng buhayin, ano yung talagang hindi nakakayanin, and we will have to provide po-provide na naman kami ng inputs para sa agri section. Naniniwala naman si Pangulong Marcos na hindi kailangang sa ilalim ng state of calamity ang buong bansa sa loob ng isang taon na rekomendasyon naman ng NDRRMC. I came to that conclusion in consultation with the DNR. Sabi niya, hindi naman kasi extensive, isolated, highly localized. Thank you. Highly localized sa mga damage. Samantala, nagpaalala rin ang Pangulo sa kahalagahan ng paglikas dahilan sa inaasahang epekto nga ng bagyong Queenie naman. Ang pinakaimportante, pagka alam natin may parating na bagyo, ay meron tayong evacuation na preemptive na inuunahan natin yung bagyo na ilikas ang mga tao para kung sakali man duman doon sa lugar na yon ay hindi na sila mabiktima. Yan po ang tinig ni Pangulong Marcos. Samantala, iginit niya na sinimula na ang pag-aayos sa mga nasirang dike, tulay at iba pang mga infrastruktura na winasak naman ng bagyong Paeng. Kahit po mahina lamang si Queenie, pinahanda na rin ng mga lokal na pamahalaan.